Magandang araw nga sa inyo mga idol. For today's video nga mga idol is mamamalengke tayo. Dahil nga nagka-crave tayo sa sinigang na bangus, ay pupunta tayo sa bayan para mamalengke. I-flex ko nga rin mga idol yung bayan natin dito sa Bani kung saan tayo pinanganak mga idol. At dito nga mga idol is nagtitingin tayo ng mga gulay na ihalo natin sa bangus. Bali ang ihalo pala natin sa sinigang na bangus mga idol is kangkong. Nagpabili rin pala ang mother ko mga idol ng dahon ng ampalaya dahil sabi niya ihalo niya daw sa mga gulay. Ang isang tali pala ng kangkong mga idol is 10 pesos at sa ampalaya naman is 15 pesos mga idol. Syempre after natin bumili ng mga gulay mga idol is bumili rin tayo ng bangus mga idol. 170 nga per kilo ng bangus ngayon mga idol. Bumili lang tayo ng 3 piraso. Bit-bit ko na nga mga idol yung binili natin dito sa palengke. At habang papunta nga tayo sa motor natin mga idol, nakita natin sa idol Elmar na mga malengke din. Shoutout sa iyo idol! Pag uwi nga natin sa bahay mga idol is nag-prepare na tayo sa pagluluto. Finally, mga idol, naluto na yung sinigang na bangus natin. Ay na, talagang natatakam naman talaga ako niyan. Kaya nga mga idol, ano pang hinihintay natin? Banat na! Titikman na nga natin mga idol. Sarap. Thank you so much for watching mga idol. Bye-bye.